Hi guys, today magluto tayo ng pancake souffle. Okay na ba? Ayan. May nagsabi si Ate Marge. Ano daw? Kaibigan siya ni Jones. Magluto ako tapos gawin kong mukbang yung niluto ko. Ito kahapon ko ito niluto eh. Kung kakainin mo. Ang sabi ni Ate Marge, kung sino ka man, nahiya daw siya mag-comment eh. Sino ka ba? Comment ka nga. Wala man comment eh. Maalog-alog pa. Hi guys, today bakit tayo mag-uwi kasi may tulog pa sa taas. Si Lalia ata, pati si ate. Ayan, magluluto tayo ng pancake. 200 grams. Pagka hindi nga alam paano tansyahin yung gumamit ko ng measuring cup na may grams or ml. Ito, sinisift ko lang siya para smooth yung flour natin. Tanggal yung flour natin, di ba? Para siyang Johnson's baby powder. Ito yung oil na gagamitin natin. Ang dami, di ba? Hindi, joke lang. Ano lang, 2 tablespoon. Pero makita nyo pagka nagkamali ako, di ba? Lalagyan natin siya ng vanilla extract pag ano. Whoop! Spatula. Ginaganto ko siya. Wala, ang pangit. Ito. Yan. Okay lang. Okay lang. 1/4 cup ng water. Tapos 1/4 gatas. Yan. Wala. Yan. Pag start, gusto mo siya parang nasa medium speed lang. Puta ay gumana. Kumaka na to. Kakainin ko na kasi. Hindi, joke lang. Hindi tayo mantay. Kasi ganyan na siya. Pwede mo dagdag yung sugar na malupit. Diba? Ganyan na. Ganyan gusto nyo. Stiff pick. Stiff pick yung tawag dyan eh. Sa egg white. Pagka gumagawa ng merengue, ito pwede mo yun i-bake eh. Tapos magiging merengue na yan. Natin i-mix. So yung purpose pala nito kung bakit dito muna kasi ito nag-build up tayo ng tawag dun, ng air sa egg para maging fluffy siya. Pero if bibiglain natin, masasayang yung pag ano natin, pag mix. Meron ako dito, nakadikit lang siya sa fork. Support. Pero ang lambot. Totoo naman yun. Ang lambot na. Okay yung lighting oh. Gumawa ako ng softbox. Hey guys, dito pa rin. Pala yung pancake kanina. Kaya luluto na tayo. Dali lang to. Ano yung mantika.
Tsaka yung gisa to. Pero magdadagdag muna tayo dito pala. Ano to? Onion na may garlic. Ayan. Nakita. Ayan, ganyan lang yun. Alam nyo na yan, malaki na kayo. Ano lang to, yung giniling. Giniling na ito yung soft boiled na natira. Palya to dun sa niluto kong ramen nung isang araw. Kapag, iniwan kong ganyan. Yung sa kahapon na vlog ko, yung kasama ko sila JV. Nakakaya mag-vlog ng ganun. Akala ko nga, bago ako mag-start, parang sabi ko, shit, kasama ko mga friends ko. Confidence plus 5 points. Makapag-vlog kasi nakakaano hindi naman siya. Basta nahiya ako. Excited ako sobrang init ka na to. Lub-lub mo yung mukha niya. Tignan po. Nalagay natin yung egg. Soft boiled to, hindi hard boiled. Kaya ganyan siya. Egg yolk. Ngayon nga andun si mama. Si mama pala yung kasama ko, nabuboost yung confidence ko magsalita sa video ng mga 5%. Plus 5 mama. Sige na. Toyo kalamansi na lang kulang para ay, reaction time. Titikman ni mama yung sisig dito. Pero bago yung tatanong natin si mama, naka-subscribe na ba yung 3 account mo sa YouTube sa akin? Ay guys, pangit. Hindi ko nagagawin na. Ang kaso po lang sa alam. Diba? Pero pagdating sa pagluluto, pag may testing, okay lang yun. Pagka nagkamali ka. Kasi trial error lang naman yun. Sarap mag-noodles pag umuulan, no? Kaya, kakapong ko sa luto